Woo! Content? Content? Hanapin na natin ang pinakamagaling na banyo queen. Tara na! Ako'y nagtitiktok alas 9 ng gabi. Nakita ko tuloy itong magandang babae na nakabibighani. Pero nakatirik ang mata, ang di ko lang alam ay nagcha-challenge lang pala. Babanatan ka ng nanay mo, babanatan ka dyan, babanatan ka doon. Pasensya na, sira na nga yung isa kong string at di ka na makalabas kasi nga quarantine. Kaya yun na lang aking tinugtog. Di ba gusto ko may effort ako sa'yo kahit paano. Parang yung mga challenge na to, di ba? Namimiss ko rin yung mga challenge na parang bottle flip challenge na talagang challenge. Hindi yung hindi ka titigasan challenge. Nadaan natin itong challenge na to para sa mga tigang dyan na lalaki at sa mga babaeng wag na tong gayahin. Tingnan nga natin, gusto malaman ni Junior. Walanda, please! Ang sabi niya sa akin. So minamount nila yung sexy part nung banyo queen. Patanggal ka muna ng braces. Filter ba to? Itong iba-iba na parang nasa bar sila. Yung ba yung point nun? Hindi mo naman minamount yung words eh. Hindi mo to pwede pakita sa isang TikTok grandmaster tulad ko. Masasaktan ako niyan. Isang tong dekalidad na larangan. Oo po, siya may second cam. Saan ka pa? Ang lagkit ng mukha mo, ati. Ano bang point nito? Ano yung challenge dito? Mag-mount ng Yan ba yun? Yun na ba yung challenge? Alam mo, feeling ko kaya nauso to ngayon kasi wala nakakalabas ng bahay. So at least kaya nila mag-makeup sa loob ng kwarto nila, di ba? Gusto nila magpaganda eh. Wala namang masama doon. Confidence mo sa sarili yun. Wala akong problema doon. Pero bakit nilalagay sa ganitong klaseng paraan, di ba? Syempre para sa edits namin yan. Maraming salamat. Mga dalagang Pilipina, araw-araw gumigising ang aming watawat para sa inyo. May mga babae naman na wala namang problema doon na, bakit sexy ako? Bakit hindi ko pro? Maganda ako? Bakit hindi masama yun? Diba? So totoo nga lang, mas okay ako din sa challenge ito kaysa doon sa My Heart Went Up. Kasi nagpapakita na sila ng kanilang katawa. Kasi ito mukha lang nila, titirik yung matawa, di ba? Yung mga epileptic laging ganun araw-araw. Di naman sila nagtitiktok. Ang sabi niyo lalaki to? Nakita ko sa comments parang, okay lang, wala akong pake. Basta may butas. Wala akong pake. Baka Android na pangalan niya. Kung wala ka ng problema kung LGBTQ warrior ka dyan o hindi, in-accept ko na lang na hindi ko na malalaman kung lalaki o babae yung pinapanood ko. Okay, huwag na kayo comment, Paolo lalaki yan! Ang sabi niya sa akin. Mga nanay dyan, maging proud kayo. Ha? Hindi po dyan nakalagay ang inyong puso sa may gitna po ng inyong katawan. So kung makita nung, wow! May heart went oops! Tambulin na yan! Diba? Para tugtugan na. Tumutugtog lang kami dito, Tito YouTube. Ito lang yan oh. Baboy nyo. Instrumento ko na lang ang tugtugin mo. Ang sabi niya sa akin. Nilalaro ko lang instrumento ko sa harap nila. Anong mali doon? Pinasok ko, and boy, Walanda. What, nilawayan mo ba ako? Nag-toothbrush ka ba muna? Baka may yung ano mo. Leche. Aso filter nga to. Sabi niya sa akin. Upgrade ka muna ng camera ate. Andrew, sige pa. Yan ang hirap pag nasa period kayo, men. Natitigang yung mga babae, ano ba? Respeto naman sa lalaki, oh. Kami na lalaki ang maginoo. Nakakabis ka, no? Kasi pa yung banyo queen, kahit baboy siya, may istorya. Hindi tulad nung Neneng B, na parang talagang kababuyan lang. Wala na yung maginoong bastos, eh. Wala na ngayon yun. Puro harap-harapan na lang na malaswa. Wala naman masama doon, di ba? Ang sasabi ko lang,
wala nang effort maging witty o wala nang effort gawaan ng storya ang isang kababuyan. Kasi wala na ba masama? Liberated naman ako dito ng channel. Paano ako gumagawa ng mga videos. Pero pag naalala ko lang yung mga kanta noon tungkol sa mga ganitong klaseng topic, iba na siya sa mga topic ngayon na walang storya, diba? Neneng, kayang katawan. Boom! GG. Kaya ito, malalaman mo yung pinanggalingan niya. Galing siya sa Malate. Lagot siya sa kanyang girlfriend. May mga ganun storya pa na kahit hindi siya kailangan. Ang laki niyang dagdag doon sa memorya mo. Ang laki niyang dagdag doon sa childhood mo. Neneng B, sino nakakaalala nun? After 10 years, sino makakaalala nun? Ito nga, Banyo Queen, naaalala mo pa rin hanggang ngayon, di ba? Kasi may story, may kuwela eh. Di ba? Nararamdaman niya na ginagamit yung pera niya, di ba? Na mga ganong mga kalokohan. And boy, walang the place. Ito na naman tong shorts na to. Tumagilid, tumihaya. And boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Huwag ka ganun ng gawin ng labi, matatanggal yung balat. Pati mo ako lagi na minsan natatanggal. niya sa akin. Edward Cullen, ba't ka kumikintab? This is why we don't show ourselves in sunlight. Pinasok ko and Original. boy, walang the place. Hindi naman ko si Andrew E. Ano original sinasabi mo? Content, wow! Lahat ng mga Andrew dyan, alam ko tinitigasan na kayo. Sarap bang sinasabi yung pangalan? Ito na yun, ito na, content diba? Paulo, review mo naman yung Banyo Queen. Ayan. Ang sabi niya sa akin. Feel na feel na ate. Alam ko, namimiss nyo na ang inyong mga lalaki dahil sa quarantine, bago namimiss nyo na masuksukan ng gitara. Sige lang, ilabas nyo lang yan. Gusto mo ba ako? Di ako magla-like and comment down below, bahala ka dyan. Matigas na ako down below, ba't pa ako dadagdagan ng iisipin ha? Ito yung ginagawa ko sa buhay ko. Gumraduate ako para dito, para manood ng ganito. Maraming salamat sa mga nag-recommend. Dadagdagan ng aking buhay kesa mayroon ako silbi sa lipunan. Boy, walang the place. Kakasabi niya ng boy, natatakot ako, baka boy nga yung makita ko. Well, mas okay na to, di ba? Kesa yung my heart went oops. At least ito, titirik lang yung mata, di ba? Para ka lang nasa mental hospital. Boy, walang Naka-braces ka na naman. Ayoko ng mga naka-braces, kinakabahan ako eh. walang the place. At ang sabi niya sa akin. Yun din sinasabi niya nung tinatanggalan siya ng kilay. Si Andrew yung parlorista niya. Yun yung kasi alam. Tumagilid, tumihaya. Ang sabi niya sa akin. Alam ba to ng mga magulang nila? Kung alam man to ng magulang nila, okay na ba sa kanila yun? Well, meron kasi double standard lagi sa babae. Pag babae gumawa, hindi pwede. Pero pag lalaki gumawa, okay lang. Diba? Ako wala akong problema kung gawin nila to eh. Hindi ko naman sila pipigilan. Di ba ako boomer na ganun eh. Kasi kung ganun ang tingin mo sa kanila, ganung klase lang rin namin ng tao ang magkakagusto sa ganung klaseng tao. So, para ito, enjoyin mo na lang, di ba? Tingin mo ba, pag pinagsabihan mo yan ng ganyan, titigil yan? Hindi. Nakuha na nila yung gusto nila, nakuha na nila yung fame. Nakuha na nila kung anong tinanggal nila sa dignidad nila. So, wala rin naman choice kundi, paano mo pipigilan tong mga to? Sabi ko na nga ba, may boy na lalabas eh. Ang sabi niya sa akin. Natatakot ako. Huwag kayong mag-away. Bati-bati tayo dito. Ayoko mag-stereotype, pero hindi ba yung mga lalaking nagtigaganyan, alam mo na kung ano sila. Sila ay mga magandang modelo, ano ba? Itong mga to. Bawal dyan sa ang sabi niya sa akin. Ba't kailangan mo pakita yung abs mo sa akin, ha? Di ka ba proud sa personalidad mo? Ingit lang ako, wala kasi akong abs. May abs ako sa mukha. Paano to naging Banyo Queen? Bobo naman na nag-title ito. Best in TikTok, Banyo Queen nga eh. Marami ba ditong nawalan ng trabaho sa bar? Kaya ako sa inyo, enjoy nyo na lang na edits nyo to. Huwag nyo nang pagsabihan niya kasi wala rin naman mararating yun eh. Ilan na ba ang challenges sa dagdaan? Paulit-ulit ko na lang ba ito gagawin? Ba't gusto nyo ka nahihirapan, ha? Pagod na nga edits ko sa sarili ko, dadagdagan nyo pa ako ng ganito. 10 minuto na ba pa ako? Pwede ko na ba ito itigil? Maraming salamat. Maasa lang naman kayo may makitang utong. Hindi to yung ibang challenge yung may heart went oops yung may utong ha. Si Andrew lang ang masaya dito. Mga pangalang Andrew. Yung mga may pangalang Andrew dyan, comment nyo kung anong nararamdaman nyo ngayon. O na sobrang ka sa filter ate. Wala lang ako nakikita.
Linisin mo nga yung aquarium mo. Ano ba yan? Mukhang banyo na rin yung aquarium mo. Unahin mo to bago ka sumayaw. Alagaan naman natin yung mga pets natin. Bago puwet. Pinasok ko and boy, walang Ba sa Karomiya to? Ang sabi niya sa akin, Punta dito ka na Karomiya! Anong pangalan niya? Turuan mo ako niyan, turuan mo ako niyan. Alam mo, ayoko na ipilit to. Basta ako 10 minuto na, okay na yun. Siguro naman yung mga gumagawa niyan, yung mga taong gumagawa talaga nun. Alam mo na, very liberated. Nasa larangan na kanilang hilig, like pagsayaw. Kasi kung mapapansin mo, sila rin yung mga mukha na nakita natin doon sa mga iba pang mga challenges. Siguro naman yung mga taong gumagawa nun na hindi sanay sa ganun, alam nila na nakakahiya o mahiya sila para gawin yun. Pero yung mga taong gumagawa talaga nun, hindi ko sila masisi. At kung sexy ka sa sarili mo, bakit mo naman sila tuturuan paano nila gamitin katawan nila? Sila naman ang parehong masusumpaan at makakakuha ng milagro sa mga ginagawa nila, diba? Libreng fame, sa kahihiyan naman, libreng gano'n. Kung wala naman silang pake, ano lang naman tayo dito, taga-dot-dot lang tapos lalagpas lang dito challenge, mapapalitan na ng bagong tirik mata challenge, bang mental hospital na naman, at yun. So, parang version na naman ng, ano yun yung 1, 2, 3, Badi, maka-copyright na naman tayo, hindi ko nagagamitin. Di na ako kumikita doon sa mga video na yun, kahit million views na yun each. Ba, ang saya, di ba? Ako may challenge na naman na darating, gusto tayo mag-react tayo doon at sayangin ang buhay natin muli. I-comment nyo lang below, itag nyo lang tayo lahat sa ating Facebook page sa description. Ayun. Salamat sa pagsayang ng buhay ko. Huwag nyo na i-like yung video, wag na. Walang kawalan.